Ng kalikasan, magagalit din sa pagpapatayo ng seawall sa Lingayen Gulf. Ayon yan kay Retired General Bersosa. Ang detalye mula kay Kapartner Ilet Bor Briguera. Kapartner Ilet! Yes, magandang umaga, Kapartner Jay. At naniniwala si Retired General Sonny Bersosa na maging ang kalikasan ay magagalit din sa pinapatayong seawall sa Lingayen Gulf Baywalk. Sa panayam ng Sunshine Radio, sinabi ni Retired General Bersosa na dapat na mas marami pa sana ang gustong sumali sa kilos protesta ng mga mangingisda, ngunit nilapitan na ng kabilang grupo. Sunshine News Blast! Mas marami pa dyan dapat eh. Kaya lang medyo nakaamoy sila at the day before, na monitor namin na kinakausap yung mga fisher folks, lalo niya sa may bandang playa, Malibok. At yung proponent mismo nagpunta at nag-promise siya ng mga ayuda, everything. Yun nga, nung kinabukasan na magkakaroon kami ng coordinating conference para sa isasagawang protesta, nag-back out yung karamihan doon. Kaya yun nga, hindi natin sila masisisi. Alam mo naman itong mga malinis na kababayan natin kumista natatakot sila Parang ayaw na nilang maano sa, alam mo na, controversy. Pero although nandun sa loob nila na yung talagang ayaw nila yung mga na nangyayari dyan. Magagalit talaga yung inang kalikasan dyan. Dagdag pa ng Retired General, pinapangangkuan lamang ang mga grupo ng mga mangingisda, ngunit ito ay isang classic example ng pagsasamantala. Paliwanag ni Bersosa na mas mainam na tutukan ng gobyerno ang mga priority projects tulad ng food security kaysa infrastruktura na di masyadong kailangan. Sa din ng hinira na masisira lamang ang seawall at ang mga bangka ng mga mangingisda kung may bagyo. Sunshine News Blast! Isipin nyo, pag may wall dyan, at yung bangka nila nandun sa kabila, sa apang araw-araw lang ng mga gawain nila doon, hindi nila makikita yung bangka nila nandun sa kabila. Hindi mo alam kung sinasabotaya, sinisira ng mga ano yun. Tapos, pagdating ng bagyo, at yan, ihahampas yan doon sa wall. Kasi pag masungit ang panahon, nakikita mo yung mga bangka nila, umaabot hanggang sa may sementadong portion ng baywalk. Kaya patras pa sa liblib na lugar para maisalba nila yung mga bangka nila. Bukod pa rito, saad ng Retired General, fine sand ang Lingayen Gulf, kung saan parang kumunoy ito at maaaring hatakin nito ang mabibigat na istruktura. Dagdag nito, dapat ding may public consultation at dapat pag-aralan itong mabuti. Para sa Diyos at Pilipinas kung mahal, Kapartner Ilet Bor Briguera, kapartner mo sa balita at serbisyo. Samantala, bangus processing plant para sa mga mangingisda ng Lingayen, isinusulong ni Retired General Bersosa bilang isa sa direktor ng Food Terminal Inc. Ang detalye mula kay Kapartner Lerna Hernandez. Kapartner Lerna. Yes, Kapartner, isinulong din ni Retired General Bersosa ang pagkakaroon ng bangus processing plant sa Lingayen bilang siya ay isa sa direktor ng Food Terminal Incorporated. Sa panayam ng Sunshine Radio, sinabi nito na layunin nito na matulungan ang mga local fisher folks ng Lingayen. Dagdag nito na hindi masyadong natutukan ng gobyerno ang aquaculture at marami sa mangingisda ang nagugutom kung walang mahuhuling isda. Sunshine News Blast! Kasi nagpapagawa ako rito ng bangus fish processing plant para sa ating mga marginal fishermen. Yun ang project namin sa Food Terminal Incorporated. Isa ako sa mga directors yan. So, sabi ko, pinaglaban ko na kailangan meron din doon sa bayan namin ng ganyan. Sinabi ni Bersosa na dapat din tutukan ng gobyerno ang food security at hindi muna ang mga di kinakailangan infrastruktura. Sunshine News Blast! Dapat
lahat ng pera na gagastusin ng gobyerno, dapat yung makatuturan. Yung priority project. Ano yung priority project? Food security. Kung ano mang mapagbigay ng natin lahat sa food security, makakatulong. Kaya pag-improve ng mabigat, pag-improve ng kabuhayan ng Fisher Fox. You know why? Bigla ako na-involved sa Fisher Fox. Ayon sa Rizal General, prioridad ng nasabing processing plant ang mga presidente sa Lingayen, kung saan meron din itong blast freezing at smoking sa ngayon at ongoing na ang construction at hopefully ay matapos na sa October at maging full operational na sa December. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lerner Hernandez, kapartner mo sa balita at serbisyo. Sa iba pa mga balita, organisasyon ng Dagupan para sa solo parents nagkaroon ng mga bagong set of officers. Ang detalye mula kay kapartner Bien Bergabiña. Kapartner Bien! Binabati ni Dagupan City Mayor Belen Fernandez ang lahat ng mubuo na organisasyon ng solo parents sa lungsod ng Dagupan. Sa ngayon, meron na itong mga bagong set of officers. 31 na mga presidente para sa 31 barangays ng syudad. Inorganisa ng mga mayora ang organisasyon kasama si Roma Ulanday noong taon 2019 na tinawag na Colors of Hope upang magkaroon ng direktang ugnayan ang gobyerno sa lahat ng mga solo parents sa syudad at upang maibahagi sa kanila ang kanilang kapakanan sa ilalim na Expanded Solo Parents Welfare Act of 2000. Sa ilang ng batas na ito, mayroon silang matatanggap na 1,000 per month, ayuda mula sa Dagupan LGU automatikong miyembro ng National Health Insurance Program at PhilHealth. 10% discount sa mga gastusin pambata tulad ng pagkain, gatas, diaper, gamot at vaccines. Sila ay prioridad na makabalik sa trabaho. Prioridad sila sa pagbahay mula sa National Housing Authority. Full scholarship para sa isang anak na hindi bababa sa 22 taong gulang at iba pang benepisyo. Nagpapasalamat din ang mayora sa matatag na tagapagtaguyon sa makataong batas na ito na sina Super Ate, Senator Amy Marcos, co-author at Senator Risa Ontiveros, sa magitan Relief Goods Medical Missions at AICS assistance mula sa DSWD. Para sa Just Freedoms Kumato, si Vian Vergabiña, kapartner mo sa balita at servisyo. Samantala, POPCOM Region 1 at DSWD EPA1 lumagda ng isang MOA para sa mas pinaigting na kampanya sa adolescent health and development at responsible parenthood and family planning. Ang detalye mula kay kapartner Vic Taud. Kapartner Vic! Yes, mga umaga sa lahat ng mga nakikinig, nilagdaan ng Commission on Population Region 1 at Department of Social Welfare Development Field Office 1 ang isang Memorandum of Agreement. Ito ay upang mapaunlad pa ang mga patakaran at programa, ang environment sa local level at masiguro ang regional access sa adolescent health and development, AHD, information and services. Kabilang na rin dito ang responsible parenthood at family planning sa local institution, lalo na sa mga kabataan. Ang kolaborasyon na naselyuhan ng commitment mula sa dalawang opisina. Pareho ang nakikita ni CPD Region 1, Regional Director Irma Yapit, Assistant Regional Director Wilma Ulpindo, DSWD FO1 Regional Director Marie Angela Gopalan at Forbes Division Chief Rosalind Descallar para sa tulong-tulong na pagtatrabaho para makamit ang isang mitiin na magbibigay ng responsive interventions para sa mga kabataan sa pamagitan ng partnership. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Vic Taud, kapartner mo sa balita at serbisyo. Samantala, Department of Health Ilocos Region nagbigay na libreng advice sa mga dumadaan sa matinding pagsubok katuwang ang National Center for Mental Health. Ang detalye mula kay kapartner Sheila Balog. Kapartner Sheila! Nagbibigay ngayon Department of Health Ilocos Region ang libreng advice sa mga dumadaan ng matinding pagsubok katuwang dito ang National Center for Mental Health. Ayon sa DH Ilocos, sa bawat tao na dumaranas ng krisis, maaaring may isang buhay na mailigtas sa mga pagtugon at pangunawa. Dapat dinalamin ang mga hakbang at sinyalis upang mabigyan ng nararapat na tulong. Ang tamang kaalaman ay maaaring maging tulay sa pagpapabuti ng kalagayan ng isa't isa. Sa mga dumaraan ng matinding pagsubok, maaaring tumawag ng libro sa mga numerong ito na hatid ng DH at National Center for Mental Health. Ang NSMH Crisis Hotline ng bansa ay 1553 nationwide landline toll-free at para naman Globe and PN subscribers ay 0966-351-3333.
0917-4518 at 0917-899-8726. Para naman sa Smart and Sun and TNT subscribers ay 0938-639-2672. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, Sheila Balo, kapartner mo sa Balita at Servisyo. Samantala, Urbis Tondo Mayor Modesto Eperanya pinangunahan ang pamamahagi ng wheelchair. Ang detalye mula kay kapartner Vic Taal. Kapartner Vic. Personal na pinangunahan ni Urbis Tondo Mayor Modesto Eperanya ang pamamahagi ng wheelchair sa 37 beneficiaries mula sa iba't ibang barangay. Ito ay sinagawa sa isang simpleng programa na ginanap sa Urbis Tondo Sports Complex. Ang mga beneficiaryo ay natukoy na may higit na pangangailangan sa wheelchair na siyang isa sa pinagtutuunan ng pansin ng Administrasyong Pasimbalo Urbis Tondo sa pamagitan ng MSWD o PDEAO o PIDAW. Ito rin ay bahagi ng mga nakahanay na programa para sa mga kababayan na nasa sektor ng Persons with Disability o PWD at inaasahan na mapapalawak pa para sa iba't ibang programa na maaaring makakapagtaas sa antas ng uri ng kanilang pamumuhay. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, Migtahod kapartner mo sa Balita at Servisyo. Dagdag pang balita, Barangay Caravan isasagawa September 14 sa Alos Barangay Covered Court, Alaminos. Ang detalye sa pagbabalik ni kapartner Sheila Balo. Kapartner Sheila. Isasagawa ang isang Barangay Caravan September 12 sa Alos Barangay Covered Court, Alaminos, Pangasinan. Layunin nito na mailapit sa mga malalayong lugar ang serbisyo ng Alaminos LGU. Kasama rin dito ang City Health Office na nagbibigay ng libreng medical check-up, dental services, City Agriculture Office, RSPA Official Enrollment, consultation, distribution of vegetable seeds, City Social Rules and Development Office, insurance of PWD ID, insurance of parent ID, food bank, feeding at for elderly at marami pang iba. Kabilang din dito ang Information Dissemination Campaign, Free Bird Registration, PSA Request, Civil Registration Clinic para naman sa servisyo mula sa City Veterinary Office. Kasama dito ang deworming, castration, registration of pets, anti-rabies vaccine. Nandito rin ang City Legal Office na magbibigay ng legal assistance na advice na makikita rin dito ang Social Security Services, Philippine Red Cross, Philippine Identification System at pag-irisan. Samantala, magkakaroon din ng libreng gupit. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, Sheila Balo, kapartner mo sa Balita at Servisyo. At para sa ating huling balitang lokal, Congressman Art Celeste tuloy ang pagtulong tuwing People's Day. Board Member Arthur Celeste Jr. naguna sa bloodletting activity at replanting ng mangrove ng PCL Pangasinan Chapter. Ang detalye mula kay kapartner Ilet Bor Brigera. Kapartner Ilet. Tuloy-tuloy ang pagtulong na ginagawa ni Congressman Art Celeste ng First District ng Pangasinan tuwing People's Day. Dinayo ang People's Day ng iba't ibang panauhin upang ipabatid ang kanilang mga issue o alalahanin. Ayon kay Kong Art, hindi na kailangang appointment tuwing People's Day. Anya, nakalaan ang kanyang opisina o ang kanyang oras para makausap at makadulog ang lahat upang masiguradong makasama, makausap at makaharap ang iba't ibang mga individual at asosasyon. Mapribado man o publiko ang sektor ang dumulog sa kanyang tanggapan. Samantala, nanguna si Board Member Arthur Celeste Jr. sa ginanap na PCL Week na inorganisa ng PCL Pangasinan Chapter kung saan nagsagawa ng bloodletting activity kasama ang Philippine Red Cross Western Pangasinan Chapter. Maliban dito, pinangunahan din ni Celeste Jr. ang pagtatanim ang 100 mangrove seedling sa wood, mangrove propagation kapartner ang Alaminos City LGU. Para sa Diyos at Pilipinas kung mahal, kapartner Ilet More Brigera, kapartner mo sa Balita at Servisyo.